Paano ba gamitin ang XLOOKUP function? Pero bago natin simulan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga susunod na video. Dito sa XLOOKUP function, meron akong inihandang 5 sample. Dito sa unang sample, halimbawa, meron akong table dito. Transformer KV rating at meron siyang primary current at secondary current. Bawat KV rating ay meron siyang corresponding primary and secondary current. So ang gusto kong mangyari, input na halimbawa 10 kVA, ang lalabas ay ito. Power 15, dapat ang magpakita ay ito. Yan. Kung halimbawa 50 kVA, yan. Paano ko ginawa? Delete muna natin to. So mag-insert tayo ng formula gamit ang XLOOKUP equals and type X L at ito yon, double click the lookup value, ito yon, comma lookup array kung saan natin na titignan yung mga value, ito yon, comma return array, ito yon, yan. Then close, enter. So 50 kVA 6.56. Okay, dito naman sa secondary current, mag-insert tayo ng formula, then equals XL, then double click ang XLOOKUP lookup value, syempre ito yun, comma kung saan natin titignan yung mga value, ito yun, comma return array, ito yun, kung saan yung return value, close, then enter. Sa 50 kVA, sa primary current 6.56, tama. Sa secondary current 208.33, tama. Subukan natin sa 37.5. 37.5, 4.92 sa primary. Sa secondary 156.25, tama. Subukan naman natin sa actually 75 sana to, pero yan na yung nalagay natin. 75 kVA, yan yung mga standard rating ng transformer. 75 kVA sana to. Ito, dapat 75 kVA pero nagkamali tayo na nilagay. Pero okay lang yan. 9.19, tama. Sa secondary current 291.67. Yun ang unang gamit ng XLOOKUP. Then punta tayo sa pangalawang sample sa sheet. Sa pangalawang sample naman, halimbawa, meron tayong mga data ng ating mga empleyado. Mayroon tayong ID number, pangalan ng empleyado, sa department, kung saan siya. Dito, kapag naglagay ako, halimbawa, ilagay ko itong 4390, ang lalabas na batay, ito, Samiweng, saka yung department niya ay technical. Then, enter. Yan, tama naman. Subukan natin to. 2643. Dapat ang lalabas ay si Andro, Spear, Department Technical. Yun. Okay naman. Paano ginawa? Yan, delete muna natin. Equals X
XL. Magpakita to, double click na lang. Lookup value, syempre ito yun. Comma. Yung lookup array kung saan yung so kung saan tayo titingin ng value. Yan. Comma. Return value. Ito, select natin lahat ito. Yan. Comma. Dun sa una natin kanina, sinelect lang natin yung kung saan natin kukunin. Pero dito ngayon, sa sample natin to, select na lang natin lahat. Select natin lahat. Yan. Enter. Dito naman sa kabila, ganun din. Equals XL. Lookup value, eto yun. Lookup array kung saan natin titignan yung mga value. Yung lookup value natin. Comma. Return array. Dito sa sample natin. Dun sa unang sample natin kanina, pwedeng ito na yon. Pero dito sa sample natin ngayon, pwede naman ganyan. Yan. Enter. Nakaselect itong lahat basta nakatapat siya dito kung saan siya kukunin. Parang dito kanina. Yan. Subukan natin ng 8299. 8299. Chabelita. Technical. 9693. Subukan natin. 9693. Enter. 9693 light arrester audit. Sa pangatlong sample natin, paano kung halimbawa may ID number na 1,000 akong input at walang nagpakita. Ang gusto kong magpakita dito, imbis na not applicable siya, ang gusto kong magpakita ay no ID or kaya sabihin natin ID not found, parang ganon. Halimbawa, dito, sa pangatlong sample natin, halimbawa maglagay tayo ng 1,000 bilang ID number, then magpapakita ID not found. Yan. Wala siya dito. 4390, subukan natin. 4390. Yan, andito siya. Kapag walang ID, halimbawa, 1, 2, 3, 4. Halimbawa, enter, ID not found. Paano ginawa? Gamit ang XLOOKUP, then ganito siya, equals XL XLOOKUP, then lookup value yung print, comma, lookup array kung saan natin titignan yung value, yan, comma, ang return array o yung return value, select natin lahat yan. Ito na yon. Kung walang ID number, pwede tayo maglagay ng iba pa to. Maglagay tayo ng panipi. Maglagay tayo ng panipi. Sabihin natin walang ID number. And close, enter. Yan. Dito sa kabila, ganun din. Yan. Lookup value nito, lookup array, comma, return value natin, ito. Pag walang nagpakita o walang ID number, ganun din, walang ID number, lagay tayo ng panipi, and close, enter.
So, ganun natin gagamitin yun. Ito siya. Naglagay tayo kanina ng dito, may panipin na walang ID number. So, dito sa may if not found, doon tayo naglagay kanina. Ngayon, sa pangapat nating sample, ito siya. Meron tayong table ng tax rate, tax income. Pag ikaw ay may income 9,700, umabot ng 9,700, ang tax rate mo ay 10%. Pag lumabas ka 9,700, 39,475 hanggang magiging tax rate mo ay 20%. At dito naman, kapag lumampas ka na ng 39,475 at umabot ka na hanggang abot siya ng 84,200, ang magiging tax rate mo ay 20%. Halimbawa, ang tax, ang income ko ay ang tax income ko ay halimbawa 1,000 ang tax income. Ang tax rate niya ay 10%. Kung halimbawa, subukan naman natin dito, ang tax income ko ay magiging 10,000, lampas na siya ng 9,700. Dapat ang magpakita dito ay 20%. Yun, 20%. Subukan naman natin dito. Kapag lumampas na ako ng 160,726 na tax income, dapat ay 35% na. Subukan natin 160,727. 727. Dapat ang magpakita ay 35%. Tama. So, paano ko ginawa? Ganito. Equals XLOOKUP. Lookup value, ito lagi. Comma, lookup array, kung saan ko siya titignan. Dito ko siya titignan. Yan ang ating lookup value. Then, comma, yung ibabato niya. Ito yon, yung return array, return value. Then, comma, sabi niya, if not found, anong magiging value? Ang sabihin ko na lang 0. Then, comma, match. Dito sa match mode, ang kukunin ko ay exact match or next larger item. Comma, search mode, search first to last. Close, enter. 35%. Subukan naman natin. Ito, 85,000. Kung ang tax income mo ay 85,000, dapat ang magpakita ay 30%. 85,000. Dapat ang ibabato niya ay 30%. Yan, tama naman. So, yun ang simpleng gamit niya. Dito. Kung mapapansin nyo, yung mga naunang sample natin. Halimbawa nito. Ang lookup value natin ay nandito sa left. At yung mga return value or yung return array ay nasa right. Pero dito sa sample natin ito, makita natin na andito yung nasa right yung lookup value and nasa left yung return array. So yun ang pinagkaiba ng XLOOKUP at ng VLOOKUP. Sa last nating sample, ito naman siya. Medyo komplikado siya. Meron akong table ng kilowatt hour sales. Halimbawa, nagbebenta ako ng power o ng kuryente. Halimbawa, ganyan. Meron akong data ng January to December at year from 2007 to 2020. Meron akong sample dito na ginawa na. Halimbawa, gusto kong makita itong value nito.
Yan. Kailangan ko lang ilagay yung year to 2013 at yung month May. Dapat ang ibabato niya ay ito 21,066.79. Tama. So, paano ko ginawa? Gamit ang lookup, XLOOKUP function. Una, equals XL XLOOKUP. Lookup value, yung vertical muna unahin natin, ito, year, yan, click natin yan, and comma, lookup array, at lookup array, ito yon, kung saan siya titignan, saan natin titignan yung mga value, then, comma, type natin ulit, XLOOKUP, yan, double click, then lookup value, ito sa month, May, comma, lookup array, ito yon, horizontal naman siya, then comma, return array, ito na yon, itong buo na to, mula dito hanggang sa baba, ayan, then close, yan, enter, yun. Subukan naman natin kunin itong andito sa September year 2015, dapat yun ang ibabato niya, 29,000 15, and September, ito September, yan, 29,002.37. Tama, yun ang gamit ng XLOOKUP na isa, parang kapareho siya ng match saka index, match index. Sa susunod na video tatalakayin natin yung match index naman. So maraming salamat sa panonood at pakikinig. Hanggang sa muli, kabalayan.